So ayan, so kung nakikita nyo nga po is meron na po tayong iba't ibang ID type po, no. So meron po ditong school ID na kung saan pwede po ito, no. So ayan, so bale meron na po tayong UMA, driver's license at kung ano-ano pa po, no, barangay ID, company ID. So ayan. Hello mga kakashis! Welcome back sa Retech YouTube channel. So hindi ka pa nakapag-subscribe at kung nakita mo na isa sa mga video sa channel na ito, mag-subscribe na at huwag kalimutan i-turn on ang notification bell para ma-notify ka kapag mayroon akong uploads na pwede din nating pagkakitaan online. Huwag din kalimutan i-check itong video section dahil mayroon po tayong uploads dito na kung saan pwede po makatulong kung paano magkalaman ng Gcash, Coins PH, PayPal at kung paano magkaroon ng libreng load sa isang website o app. So ano pa hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Sa payo mga kakashis, so for today's video is tuturuan ko po kayo kung paano makita yung iba't ibang ID sa Gcash po, no? So yung iba po siguro is nakakaalam na po nito. So yun, so kung gusto niyo pong malaman kung paano makikita yung iba't ibang ID sa Gcash at ma-verify ang iyong Gcash account, so make sure po na panoorin po itong buong video para po malaman nyo kung paano po ito gagawin po, no? So ayan, so simulan na po tayo. So bali punta po tayo sa ating Gcash account. So ayan, so bale mag-enter po muna ako ng MPIN po, no? So yun, so ayan, so yung available balance po natin is 2 pesos. So ayan, so bale dito po tayo sa may 3 lines. So ayan, so kung nakikita nyo po is di pa po tayo verify po, no? So bale sa basic level po tayo, so semi-verified then fully verified. So click po natin itong verify now. So ayan, loading po siya. So click get fully verified. So kung nakikita nyo po is yung ID lang po is UMA, driver's license, PhilHealth card, SSS ID, passport, then voter's ID. So ayan, so paano po ba or ano po ba yung gagawin para po makita po ninyo yung iba't ibang ID po ninyo sa Gcash po, no? So bale exit po natin to. Then punta po tayo sa ating Gcash. So click po natin itong help center. So bali dito po sa help center po nila is meron po silang top questions about sa MPIN, account recovery, cash in, categories, verification, cash in or cash out, products and services, account management, security, messenger, promos, then ayan. So ayan, so kung meron po kayong tanong po dito sa application po natin ngayon or sa Gcash po, no? So punta lang po kayo sa kanilang help center. So ayan, so bale di po tayo dito mag so balik click po natin tong ito pong 3 lines, ayan, then click submit a ticket. So bali dito po is kailangan po natin maglagay ng email address, Gcash registered full name, Gcash mobile number, concern category, then explain your concern. So ayan, so bali dito po tayo sa kanilang concern category. So click po natin yan, then click my Gcash account, then I need assistance to get fully verified, then my valid ID is not on the list. So ayan, so bale mag-fill up po kayo lahat po dito po, no? So ayan, pati rin po yung concern po ninyo. So ayan, so huwag kalimutan i-check po ito. So
Bale, maglalagay po kayo ng first name, middle name, last name, Gcash Mo, registered mobile number, date of birth, house number, barangay or town, municipality, zip code, place of birth, nationality, source of fund, nature of work, ID type, ID number, list of requirements. So ayan, so bali dito po tayo sa ID type. So ayan, so kung nakikita niyo po, meron na po tayong UMI, driver's license, PhilHealth card, SSS card, passport, voter's ID, immigrant certificate of registration. So marami pa po yan po, no? So ayan, so kung nakikita niyo po is meron na po tayong school ID po dyan. So ayan, so meron din po seaman's book. So kung nakikita niyo po is meron po dito mga ID po, no, or IDs na pwede po natin gamitin kapag po di pa po tayo fully verified. So ayan, so bali mag-fill up po muna ako dito lahat, then click po natin itong submit pagkatapos. So yun. So ayan, so bali click po natin itong submit. So traffic lights. So try po natin to, i-click ulit ito pong submit. So ayan, so kung nakikita niyo po, your request was successfully submitted po, no? So ayan, so bali dito po, so Gcash account, so bali fill upan niyo po ito lahat po, no? So ayan, so ID type, depende po sa inyo kung ano pong meron, school ID, then list of requirements. So ayan, so bali ito po yung requirements po nila. Ayan, parents consent and parents valid ID. So kung Filipino po, isang kailangan lang po is ID, selfie, then 3 specimen signature. So bali dito po ninyo yan i-add po, no? So kung ayaw naman po ninyong gamitin po itong way na po ito or ways, so di po ako namimilit na gamitin po ninyo. So ayan, so pagkatapos nyo pong fill upan po lahat, is click nyo lang po yung submit, then may mag-i-email po sa inyo po, no? So bago po may mag-email po sa inyo is meron po munang captcha po, no? So ayan, so kung nakikita nyo po is meron po dyan nag-email po, no? So ayan, so Gcash Help Center, so click po natin yan. So ayan, so your concern is important to us. We currently have a limited number of agents available to service your needs. Due to the enhanced community quarantine, you might experience some delays, but rest assured that we will get in touch with you. So ayan, so bale sa help center po is magre-request po kayo kung ano po yung meron po kayo na valid ID po, no? So meron po mag-i-email po sa inyo, so try nyo lang po, no? Baka po ma-verify na po kayo gamit lang po yung mga available IDs po ninyo. So ayan, so bale bago po natin na itong video po natin is magsa-shoutout po muna tayo. So promote po natin ang channel ni Easy Earnings po, no? So subscribe po kayo sa channel niya, so para din po ma-notify po kayo. So yung content po niya is earned money online po, no? So same content po kami. Then shoutout po kay Jane Gaston. So ayan, so bale sa pag-giveaway po natin kahapon, so yung nanalo po sa ating community is yung 5 winners, 20 pesos load or Gcash each po, no? So para po maniwala po kayo is punta po tayo sa ating community tab. So ayan, so bale nag-post po ako dito kahapon. So yung nanalo nga po is ito pong 5 winners, 20 each, which is 54%, then yung 10 winners, 10 each, 15%, then 2 winners, 50 each, 31%. So ayan, so bale 5 po yung kukunin po nating winner sa ating pag-giveaway na 100 pesos Gcash or load giveaway. So ayan, so kung gusto niyo pong manalo po sa ating pag-giveaway po, no? So make sure po na nakasubscribe ka sa ating YouTube channel dahil meron po akong pag-giveaway na video bilang pasasalamat po, no, sa pagsuporta at sa pagpatuloy na pagpatuloy na sumusuporta po sa ating channel or sa akin po, no. So ayun, so bale that's for today, guys. Thank you for watching. Stay safe po tayo, stay home, then God bless mga kakashis. Bye.